Named as a National Cultural Treasure by the National Museum of the Philippines and the National Commission for Culture and Arts in 2001, the St. Peter and Paul Parish Church is the 5th church to be announced as a National Cultural Treasure. Kami po ay nagmi-mission every Friday po dito sa may Kalasyaw po, sa Senior Tesoro, tapos dito sa simbahan po ng Kalasyaw. Kasi po lahat ng hiling at lahat po ng aming pang-araw-araw na kahilingan dito po nagkakatotoo at dito po ang mga kasagutan po sa Kanya. Nakikita mo yung mga tao, nagbabatihan, pagmamahal, at lahat po ng hiling po natin dito sa simbahan, andito po lahat sa church ng Kalasyaw po. Binabalik-balikan namin yung simbahan ng Kalasyaw kasi bukod sa makasaysayan yung simbahan niya, meron din yung mga paniniwala at saka yung mahalagang kwento tungkol sa lalim ng pananampalataya ng mga Pilipino na talagang naitanim rin sa amin. Na talagang pag pumusita ka dito sa simbahan ng Kalasyaw, talagang naririnig yung mga panalangin mo. Isang mahalagang kahilingan na sa paniniwala ko ay talagang pinakinggan ng simbahan na ito is yung nag-take ako ng board examination para sa mga teacher. Dumaan ako dito sa simbahan at hiniling ko na sana makapasa ako sa una at huling pagkakataon ng board exam kong yun, nung taong yun. At sa awa naman ng Diyos at sa tingin ko rin, narinig ako, nakapasa ako. Sa mga minamahal nating mga bisita, mga turista, mga mananampalataya ng simbahang Katoliko, iniimbitahan po namin kayo ng buong puso na bisitahin o huwag kalimutang daanan o magsimba dito sa simbahan ng Kalasyaw upang maranasan nyo rin yung lalim kung gaano kakulay yung pananampalataya at kasaysayan ng pananampalataya ng mga Pilipino at Pangasinense. Ay walang pinagkaiba sa orihinal na anyo nito noon. During the World War II, 3 bomba ang tinapon sa direksyon ng simbahan at kumbento. Ngunit hindi pa rin ito sumabog. Kaya naman naniniwala ang mga tao na sa pamamagitan ng lalim at tibay ng pananampalataya ay naligtas ang simbahan. The church is made of indigenous materials such as bricks and adobe stones that are abundant in the area. It has a massive, elaborately decorated retablo mayor. It has a complex woodwork at the back. Hindi lamang puto ng Kalasyaw ang pinupuntahan ng mga tao dito, pati na rin ang simbahan ng St. Peter and Paul Parish. It was originally under the patronage of St. Paul, but through Father Juan Maldonado de San Pedro Martin, the church housed both Saints Peter and Paul. Nagpangga